Hi, ako si Rham. Welcome sa ating channel. Magandang araw mga ka-farm life. Ngayon po ay samahan nyo akong bisitahin ang isa sa may pinakamalaking taniman ng dragon fruit dito sa Cavite. Ito ay ang Silan Agri Farm na matatagpuan sa Indang, Cavite. Ang Silan Agri Farm ay dinedevelop bilang isang agritourism na lugar. Kaya dito sa farm, makikita nyo ang iba't ibang uri ng pananim tulad ng kamatis, talong, meron din silang pinya at mga saging. Meron din silang mga alagang hayop tulad ng native na manok, pabo, baka, at kalabaw. At sa mga tanim naman nilang mga gulay, pwede nyo silang maabil kung makakatsyempo kayo ng harvest season nila. Ay, makain lang ang sosyal. Masayang din ba? Kanala. Ha? Masayang din ba? Nung pumunta ako dito, dalawa pa lang yun. Ano yung mga ano yan, kuya? Yan yung
lang. Eh, ang sakit. Minsan baka ako sa iyo, ang laki. Minsan ay pagtama mo dito sa tuhod na ganito, eh, ganyan agad kalaki, oh. Ay, dapat, meron maganda nga yung sa mga kotse, yung mating. Lalagay mo rin sa loob ng sako. Mga grass cutter. Tara mga ka-farm life, silipin natin ang kanilang harvest time ng dragon fruit. So timing yung pagpunta namin dito kasi nag-harvest daw. Samahan niyo ako. Harvest time guys. Mga ka-farm life, makikita nyo kung paano sila mag-harvest ng hinog na dragon fruit. At dito pa lang sa pag-harvest, yung mga may mga tinuka ng ibon, hindi na nila sinasama yon para pagdating sa sorting area, piling-pili na yung mga dragon fruit na kanilang ibebenta sa mga customer nila. Oh, kaway. Napakita mo. Ayun na nga, napuno na ang sasakyan. Dadalhin naman nila yung mga kinarvest na dragon fruit doon sa kanilang sorting area para i-double check ang mga good quality na dragon fruit. Maraming salamat po kay Mr. Eddie Silan at Ma'am Sheila sa laging pag-accommodate sa amin tuwing pupunta kami sa inyong farm. Sa mga nais pong mag-order ng dragon fruit, bisitahin lang po ninyo ang kanilang Facebook page. Hanggang dito muna tayo mga ka-farm life. Don't forget to like, share, and subscribe para updated kayo sa ating mga bagong video na i-upload ko.